So, hello mga kabeshis, napunta sa laing adlaw sa ato ang vlog nga friendship goals vlog nga magbanding-banding. So, narimi karon nga ligo sa barangay Cagwang, Garcia, Hernandez, Bohol. So, mo nang duha na ako kamigo. Mudyo na kalingaw sila magkasinabot, magsayo-sayo sa naol kay pagsayaw. Brothers, this is Marie. Welcome back to my YouTube channel. At welcome po na rin sa magandang dilag. So for this video guys is namin sa Cagwang with my friends, classmates. So, dari mo nagdungag. Magkuhan mi ron. Maligo mi sa kuan. Did you me? Tulay. Maligo sa Tulay. Sa Tulay. Tuluan ko nilag lang ngayon. So guys, manamig kaon kay basta nasa pa lamig kaon, diba? Diba, hope ma-enjoy mo kami sa among video kay muna nagbuod ko memories nga di makalimutan sa amang whole life nga 20 years from now makita na mga memories na mga ingan hindi among pang-watch. So just keep on watching. So mga kabeshis, so muna porma sa ilaw Tulay sa barangay Cagwang, Garcia, Hernandez, Bohol. So narang mga kauban na ho na murag monggolon pod parihami. Lustanan, so nindot jud siya kayo na. Actually kaduha na ning balik na mo diring dapita kay kanang last time gikan mi daton nagbudjol, then karon is nangaligo mi kay init kadto panahon kay kani taga bukid ta, so dool rag kayog sapa. O, di ba sayaw-sayawan jud na ganun din. Sayaw-sayawan na sa mga pinakakusgan. Diyos ko, sana all ka bang masayaw. O, inga na namidang saging. Ano sila, then juice. So guys, mani, ilawang sa Tulay. Asa magkawe? Magpalit sa amin. So, muna, tarang mga kauban. So, maligong mingon dya. So, hi, sana all cute. Wow. So, dapat mahindod dyan ka para nitabiyaan niya. So, mupalit sa mika ng shampoo. Hello mga kabeshis, mupalit ni Mikarog shampoo kay ilahang tindahan diri sa barangay Cagwang is layo-layo gamay sa ilang gikaliguan. Sa mga gikaliguan day. So, ang gipalit na shampoo is Palmolive, tag 7 pesos. Diba, anad kayo ko mo motor na siya, anad kayo ko mo balance sa motor kay nga naman dyan na basta dili atuwa. Palit mig shampoo kay tungod kay lain ba niya po dog maligo taway shampoo kay mong kagkag pa na itong buhok tapos shampooan dyan na to na o tarang mga kauban o lamin na kayo ilahang ukso-ukso. Diba? Pero kitang dita kabag lang oy, pasensya pabilin sa daplen. O kabam kog langoy pero kanang di jud mo stay ba sa tunga o kalami ilang dive di ba lami kayo mo dive dira o hawm na siya actually hawm na anang tunga. Pwede pa kamo ukso aring siding kung anad ka mo langoy. So looy di kabog langoy. tira this book. Okso na ri. Oy, sawa ka. Kaya magmare. Basta magkanang. Okso ra godre, balag di ka kabog langoy. Tabangan na lagi ka na maglumos. Mare. Ato releno to kay mga bata. May bakaw. Nakagap na. So guys, kami maligo pero daw kabag lang. Kanilita ka maligo. Ta. Ligo na mi guys. So mga kabeshis mo na ipalibot sa
tulay sa barangay Cagwang, Garcia Hernandez, Bohol, di ba? Napalibutan na si Jag mga kakahuyan. Ukso-ukso ta sa siding kay ano ni mo feel ang happiness. Di ba? Inga naman yun na. Sumusunod pa ng isa sana all. Maluk yung kumulukso kay basig inig. Ukso na din na kumutungan na mura. Impas na smari din na kauli. So, muna yung mong gikaon. Bye guys, kaba mo sa mga gikaon. Angin. Angin. Ay, madami. Diura. Diura tubig. Kita na. So mga kabeshis mo na taas sa tulay ganiya kay naman ta sa ilawom no kananan na taas. Di ba? Taas ni siya nga sapa napanay kaliguanan po dito sa babaw moto sa napandong di ba? Langoy-langoy hawm na siya guys. Hawm na siya mga kabeshis kay hindi na siya matungkad. Kitry nagtungkad sa akong kauban di siya matungkad kay habog siya. Promise. Baby, it's... Wow! Nasa maluluyog mo no. Mura mag napildig sabong. Nanawag na. Next Mark. Wala mo. It's a Tim. Kuang ka. Opo, may yan ko na labala. Dito na ko. Labara mo ano. May pagkaw na unog, ihapit ko. Yes. So mga kabeshi, tuwaraming duha to, parihaming duha di kabaw langoy. So partner dito kay, dito kabaw langoy, dapat dito na plain. Kay, kuan, na madyo ng safe. Kay warabay mo tabang charot. So nara, mukso ko diha tungod, hawm na siya. Hawm na siya. Pero lami magod mo so di pa siya kabaw dive basta mauna ng kanang naong bitaw nimo inig dive sus Diyos ko sakit kayo sa muto gini muan mapaka na sakit jud siya di ba lami pa kayo langoy-langoy kay hapon na ni siya hapon kay padung na may muuli palangoy-langoy sa amin. Kagadag sanina. Wah kay uyab doy. Ayun guys, para sila naligo isa parang nato. Bayot. Di tayo bate. Be. Nice ari guys. Isuroy sa ano. Nice no? Nice to view. Practice ko mo.
namuha na si katawa. Gwapo na, tiki naman na. Sorry na mo. Kani single na. Kana single po na. Cute. Kana single po na, kana right tiken. Kana guys, kana single. Kato marriage na. So, samang tropa, kaniray. Tikin. Nick! Oy, tiguan mo. Abot si Mariana. Hello, yun. Tara. Orang kiro, ulang moy. Yag mari kay, murag tilap yang gikuta sana. Dive, dive. Dali. So hello guys, madi na ang mga batan nga kauban. Mga gikapoy kog langoy. So thank you guys for watching my video and see you again in my next upload, and don't forget to subscribe. God bless, bye bye.